Today is the second day of my 5 days off. And we are going to Edinburgh. Like a bit of Shakespeare? Yeah, sure. I'm not really familiar with him, but yeah. The expense of spirit in a waste of shame is lust in action until action lust. Oh gosh, chills all over. This is Keith, guys. He's an artist. Oh, Nice to meet you. Nice to meet you, mate. Two stops tapos Edinburgh daw. Malapit na kami. Andito na kami sa Scotland. Hahanapin na lang namin yung tutulugan namin ng 2 gabi. Ang daming hagdan pala dito, puro hagdan. Paparinig ko sa inyo, hindi lang ako yung humihingal. Plano namin ngayon mag-ikot-ikot habang gabi. Tapos si Mark ang hinahanap bar na may live music. Aha. Daw yan. Pero ngayon, hinahanap ng restaurant. Ilang percent ba dapat nating maniwala kay friends? Oh, sobra ka. Ayan, ito hindi ka maniniwala dapat. Ayan. Bahay ka. Oh. Kung mapapansin mo, yung mga may pulang pinto yan. Yan yung mga dating simbahan. Makakakita ka pa yan. Itong magjowa na to, si Friends tsaka si Jazz. Kapag may narinig kayong sinabi nila sa vlog, mag-search muna kayo sa internet, ha? Baka sila pa yung pinag-search mo. Ayan. Ito yung Camera Obscura. Ginawa siya noong 1846. Yung buhay pa si Adam Smith. Kasi mahilig siyang mga optical illusion. Kaya experiment siya sa mga glass, mga ganyan, mga shiny object. Kaya ginawa niya. Anong ginagawa mo, Tol? So, kung tingnan yung future ko, tol, kung malinaw. Future ko. Yan o, M. Malyari. So ito ang itsura namin sa thermal. Alin? Alam mo yung gilig-gilig mo, tol, kung mainit. Oh, shucks, madilaw. Hindi mainit yung kilig-kilig ko, hindi pinapawisan. Ibig sabihin yung kay Friends mainit. This has always been my weakness. 3D. Not. Shit. Mali lang. No, I still cannot see it. Anong sabi niya, Tol? Mark, 100 seconds? Si Cesar, 1.1 point. Ikaw point. Kaya daw. Kanya ilan. Wala ka pang 1 second. Nakahilo siya. Ano ba tayo? Wala, nahihilo ako. Nahihilo lang ako. Hindi na ako gumagalaw. Pupunta na kami sa Mirror Maze. Pag hindi ako nakabalik, parang awan nyo na iligtas nyo ako, ha? Uy, wag kayong lalayo. Uy, Mark! Mark!
Wait lang! Balik tayo. Ano tayo babalik? Alam mo pa ba? Alam mo na! Uy! Exit! Ang sarap ni shit! Art. Yun na yung end ng aming tour sa Camera Obscura. Yung tulay tol, umiikot. Ay, gumaganon. Gumagalaw yung tulay. Anong tulay? Yung dun sa may, Vortex? may vortex. Gumagalaw talaga siya. Totoo eh. Naramdaman ko eh. Magaganda yung mga nandun sa loob ng Camera Obscura. Pero yung pinaka-paborito ko yung vortex tsaka yung mirror. Kumandar tuloy ako dun. Fi, anong pinaka nagustuhan mo dun sa ano? Vortex. Pati mirror. Ikaw tol, alam ko hindi mo nagustuhan yung vortex eh. Ay, yung balance ayoko din eh. Gusto ko lang yung binili ni Mark na shortcake. Ano ginagawa ni Mark yung naghihintay? Oo. Ay, samahan ko na siya. At dahil wala na akong battery, I will end the video right here.